video lagi ko. I don't like Churbas. Photos. Tarong, ikaw sila. Yo, sikat. Mangita nag-room mo. Again na. Manayaw rin ka. May isa dito kay Dito. Wow. Di manayaw. Oo, katong na yung forest dito. Ito na lang yan. Yeah. Alito no? Yeah. Goodbye. Huh? This is the Southwestern University. Sure ba? 5 hours pang capacity yan yung video. May pag nanghulang tagsiya. Go! Go! Ay, paguwang tape! Oh, go, go! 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 안녕하세요. konnichiwa. Manayaw kita, manayaw. Wait, you know what? This is my car. Right. Actually, that's oh, dali na yung dog. Patay. Hindi patay ang dog. Ay, ito ka na. Ako, likan na ng dito yan. Ito na ako. Oh my gosh, patay. Dito na. Woo! Ang dog ihaw. Yun ihaw. Ay, bakit? Ay, upo lang sa
Galing niyo kuya siya. Oh, ito. Muli, manigit. Ito, Lord. Ilang buwan na siya? Ayun, aray. Ay, super. Kailan? Nagtitipag. Nikiti, hi! Hi, te! Hi, te! Ay! Ang hero! Ito, asa sila Shirley? Shirley, manayaw kayo! Shirley, manayaw magkamo! Uy, suwang na kayo diri lang. Dira lang.